nagyayang tayo. Parang sa dito lang yan. Tayo niya naman. Talaga lalo. Pwedeng lagi nakakaano lang yung hospital eh. Ba't yan ang unahin mo? Di dapat unahin mo sa akin. Malagay din eh. Nakaswero ko, di ba? Sabi ko sa kanya, ako lang ang inuubas ng tao. Ako, siyempre umutang ako eh. Di alam ko. Ang parang niya, ako umutang, alam
di ba? Kahit sa isang libo, Sa kanila. Hindi sila makakapagbayad. para nakabawas-bawas man lang sana. Ano pera? Nagkamay? Uwi pa lang daw sila. Set up. Ano? Kahit ang gasolina? Hindi rin? Sabi ko nga eh, ikaw muna pa tayo Sarap eh. Oo. Yan yun eh. Hindi ko na nga kasi tayo sila dyan kasama ko na yun. Hindi pa naman. Uy, oh, may YouTube ngayon eh. Double Bluetooth eh. Ganda ng tuhog eh. Hindi nagagamit mo. Ano pa? Ikaw bumili niya, te. Hindi. Si Mama. Para daw masaya sa Pasko. Big time eh. Sige, talaga lang muna kumain. Kailangan ko pa pagaling sa linggo. Sa 4 hours na. Oh, eh, Mama, next kami. week na